Magandang hapon po mga boss. Ngayon ay araw ng linggo. So alas 3 na ng hapon mga boss, kalalabas lang natin. So hindi pa rin tayo tapos maglinis ng dinaanan tayo ng bagyo, di ba? So kaya tuwing hapon lang tayo nakakalabas mga boss. So nakapila tayo ngayon dito boss sa Riverbank. So nakakatamad na mga boss mag-taxi ngayon kasi nga, di ba? Sobrang dami ng karibal. Tapos mahina ng kita. Samantala nung panahon namin boss, kami lang talaga. Nung wala pang mga Grab, kami lang talaga ang nasasakyan ng mga pasahero. Ay ngayon ang dami na, may Joyride, may Angkas, mayroon Grab, may ano ba tawag dito? Yung isa pa, may spa, tatlo yan eh. Apat pala sila. So kaya nag-iisip-isip na ako boss, baka 2 years na lang, kaya 1 years na lang ako dito sa pagtataksi. So nag-iisip-isip tayo ng ibang paghahanap buhayan. So actually boss, bago ako nag-asawa, ang trabaho ko talaga, marami talaga akong alam na trabaho. Ang course ko talaga boss, panahon kasi namin, yung TESDA ngayon, manpower nung panahon yan. So doon ako nag-aral ng mechanic. Nung panahon kasi na yun, noon bossing, yung mechanic hindi pa masyadong sikat, parang ayaw ng mga tao kasi nga marumi, di ba? Kaya kahit nag-aral ako ng mekaniko, hindi ko pinorso ba, hindi ko tinuloy-tuloy. Kasi nga parang wala sa hilig natin eh, di ba? Parang pag marumi, parang alam mo yun. So anong nangyari, pumasok ako sa isang talyer ng pinsan ko. So nainggit ako doon sa mga nagwe-welding. So nag-aral ako mag-welding. So okay, naging magaling na welder tayo. Tapos nainganyo naman ako bossing, alam mo yan, yung latero, yung bumubuo ng mga pampaserong jeep, yung mga nagre-repair ng mga kotse, yun doon ako tumagal mga boss. Bago ako nag-asawa, yun na ang trabaho ko, nagre-repair ako ng mga kotse. Tapos nagbubuha ako ng mga jeep. Doon talaga ako nagtagal mga bossing. Di nagtagal-tagal, parang humina na rin kasi nga nauso yung mga pautang sa bangko. Dati kasi noon pa, yung mga 1990, parang bibihira yung nagpapautang na bangko. Ay ngayon mga boss, 0 down payment, may magkakakuha ka na ng sasakyan eh. Dati yung mga ina-assemble namin mga boss, yung Tamaraw, mga Tamaraw FX, di ba? Mga owner type jeep, yun magaling tayo doon mga boss, mga jeep, yun perfect natin yan, may mga sukat tayo niyan dati.
So lahat naman na bagay mga bossing pinagsasawaan natin, di ba? So nagsawa tayo sa ganyan. So humina na rin. So nag-isipan kong mag-taxi driver. Noon talaga boss, maganda talaga ang taxi driver. Pwede ka magparal ng engineer. Oo. Kasi pwede, pagka gusto mong gumayad talaga, mga 3,000, kayang-kaya mo mga panahon namin noon. Ay ngayon boss, kahit anong hataw mo, mataas na yung 800, 700, alam mo yun, 1,000, pag masaswerte ka. Pero pag Pasko naman, malakas pa naman. Yun. So ngayon nga, napakahina na, parang naglilibang na lang tayo. Wala. Yung kinikita natin, parang barya-barya na lang. So kaya naisipan ko mag-iba ng trabaho. So ayun boss, kininto ko lang yung mga naging trabaho ko. Nag-umpisa tayo sa mekaniko, hindi naman tayo maging magaling na mekaniko. Naging magaling tayong welder, naging magaling tayong bodybuilder, body repair ng mga kotse. Marunong din tayo magpintura pero hindi masyado marunong. Marunong lang. Yan lang mga boss, kinento ko lang yung buhay ko nung mga pinagdaanan ko nung panahon. Siyempre ngayon ano na tayo, hindi naman tayo ibig ko sabihin, may mga trabaho na rin kasi yung mga anak ko, kaya medyo magaan na rin ang buhay, ang pakiramdam natin. Okay mga boss, bye bye. God bless po sa inyo lahat.